Hi, good morning everyone. Welcome back to my YouTube channel. Ayan, punta kami ng Spain. Mamaya balikan ko kayo pagdating doon. Bye-bye. Okay. Taog mambaja. Yung bandong ra. Puro lagi green inyong pambot bay. Gaya mong tugba na good usawa. Ha? Gaya mong usawa. Ayo jare mo sugda tubig. Haman dyan buta ng saging. Putara jaro. Aw. Tuhikot. Ay sa jare ka ulang.
Ayan. Backside. Tara. Backside. Guys, magkabunat ha. Kita sa may mga bato-bato. Nung siminto na yung diri. Lamin yung tubig diri ya. Kani sa bukid no. Kasi pag sa dagat. Oh, diri ni sila magkabo guys. Bugnaw pa yung tubig daw. Buyag dito. Ha? Marag mineral water. Oo, mao. Suka yung tubig. Oh. Karon pa mo nakakabot na dire. Ako karon pa. Karon pa man ni. Kaman pa jud first. Di mo muli. Takabungali. Galing Maynila. Galing Manila. Taga Manila pala ka. Ano pala yung kuya yung parang kuan? Unang kuan butang tubig para maglaba. Dili makakuan diri bala. Ay, no. Kaya na ko tangki. Tubig ra. Bali tangking hapon pero wala. Okay na ko ba to. Yun guys, ang lakas ng tubig niya guys. Tapos yung ayan. Sabi nila parang mineral water daw yung tubig dito. Malamig. Saka masarap ang tubig. Kalinis sa taas. Ah? Ala. Buyag. Yung tawiran na yung Santo Niño yung tawid. Karon kita. Guys, pabalik na naman kami sa Pispin. Tapos na kami magiging. Yan ang driver. Ganda ng view. Makapait ako dito from Tapalbak Manila diri. Oo. Ito lang yung gihulman ako kay Indre. Gana to. Kang Pag unas yan, naging nilo yan. Buti taog. Buti malaki yung tubig. Kasi pag maliit ang tubig, naging ano yan guys, naging nilo ang kalabasan yan. Pag ganyan, nilo ang kalabasan yan. Ayun, tingnan nyo guys, so, naging nilo. Nilo siya guys. Tara, let's go guys. Tara po kami sa ilalim. Tara, let's go.
Banagan mo na eh, banagan. Ako na kayo. Okay. Thank you. So tara. Punta tayo sa ilalim ng dagat. Pero kita natin ang mga corals sa ilalim. Kasama ko nanginginig na. Tara, let's go. Ano to? May box! Grabe, di kaya. So guys, kumuha kami ng lato. Kakain kami mamaya. May suka doon, tsaka ano, kainom na ako ng tubig. Alak-alat. So guys, nandito na ako sa Bespin. Bumalik na ako kasi sobrang lakas ng tubig. Sobrang lakas ng alon baga paglabas. Master namin. So ito na yung nakuha kong lato guys. Kumakain ako. Basta ka to, kabalo na ka. Ay, ipay na na.